Pinakabagong Honda BRV 7-seater mga idols. Mas in-improve at grabe, mas naging moderno pa po ang ating bagong BRV. Yes mga idol, bagong design para sa kanyang muka at of course, bagong technical features na talagang magugustuhan natin dahil pagdating po sa benefits na ibibigay sa atin ito, solid na solid pagdating po sa safety. Honda Sensing. Ano pong meron dyan? Well, sasamahan nyo ako at tingnan po natin lahat yan kung ano po ang mga features na yan na talaga naman po masasabi natin na dagdag na safety para sa ating pamilya. Of course, kasama natin ng buong pamilya, kailangan mas maganda kung meron tayong ganitong klaseng modern tech features. So napakaganda ng ginawa ng Honda Motors para dito sa ating bagong model na Honda BRV mga idols. Meron tayong variants niyan, BRV BX with Honda Sensing. Ang SRP nito 1,410,000 para sa premium white color at SRP naman na 1,390,000 para naman sa ating gray and silver metallic color. At kita naman po ninyo yung pinakabagong front grille niya, no? Glossy color po yan, talagang mas bumagay at naging sporty ang datingan nitong ating bagong BRV. Yung kanyang exterior design, napaka swabe po ng pagkakagawa ng Honda dito. At of course, pagdating naman sa interior, meron tayong 4.2 inches full color TFT meter panel. Full color po ito, so talagang mas visible, mas informative para sa atin. At yung ating smart entry, meron tayong keyless niyan, parang napaka-moderno po talaga. At of course, yung ating touchscreen, 7-inch po ang ating size dyan. At ito ay pwede rin po sa Apple CarPlay and Android smartphone. At ang the best dito, naka-automatic din yung ating ECU with buttons yan. Nakita nyo, meron siyang digital display and illumination. So paggabi, kitang-kita nyo pa rin po ang lahat na nandyan. Plus, meron din tayong mga USB type charger para sa ating smartphone. Of course, pag ginagamit natin yan, malulubat, kailangan natin itong mga ganito. At pagdating sa ating shift knob, leather naman po ang nilagay nila dyan. Mga ito itong ating Honda BRV BX CVT Honda Sensing version. Meron tayong additional features gaya ng lane watch camera, side curtain airbags, glossy black front grille, at meron tayong rear seat reminder. At ang pinaka-top features ng ating BX version, ito pong Honda Sensing. Meron tayong collision mitigation braking system. At yan po ay more on safety features. Meron din tayong road departure mitigation, lane departure warning, adaptive cruise control, kung saan mas the best yan pag tayo nasa expressway. At of course, meron tayong lane keeping assist at yung automatic high beam. With these safety features from Honda Sensing, grabe, mas safe na safe po talaga ang ating pamilya pag ito po ang gamit nating auto. Well mga idols, may other variants pa to, gaya po nitong Honda BRV BCBT. Well, ito po ang kanyang SRP 1,315,000 para sa opal white color at 1,295,000 para naman sa gray and silver metallic color. And para sa kanyang specs and features, almost the same. Wala lang po itong Honda Sensing features, yung ating safety features na yan para dito sa kanyang variants. Mga idols, when it comes to engine and transmission, ito po ay 1.5 liter VTEC double overhead camshaft with an inline 4-cylinder. At syempre, yan po ay 16 valve. Ang ating maximum power para dito sa ating BRV ay 121 PS sa 6,000 RPM. Para naman sa ating maximum torque, 145 Nm at 4,300 PM. Mga ito po ay continuously variable transmission or CVT. At of course, itong ating suspension and brake, yung ating pong harapan ng suspension, naka MacPherson strut. At sa likod naman, naka torsion beam po ito. Para sa ating front brake, yan po ay ventilated disc. At sa likod naman, ay naka drum brake. At of course, ito po ay front wheel drive mga idols. Para naman sa ating fuel tank capacity, 42 liters po ito mga idols ang capacity. At yung ating fuel consumption, 24.71 km. For sure mga idols, magugustuhan nyo to dahil matipid din po sa gasolina itong ating bagong BRV. At kung titignan natin yung ating tires, yan po ay 17-inch alloy wheels. Of course, yung ating exterior, yung ating mga ilaw, yan po lahat ay full LED. Yung headlights natin, yung daytime running light, yung fog light, plus yung ating door side turn signal. At yung ating taillight LED rin po. At yung ating
high mount lamp. Mga idols, itong ating bagong-bagong BRB, leather din po yung mga seats natin dyan. So mas maganda po ito. At pagdating po sa ating safety mga idols, meron tayong security alarm at immobilizer dyan para sa ating BRB na to. At meron din tayong dual front senior and side airbag. So ganun po katindi to, no? Talagang solid na solid po pag ito ang binili natin dahil na rin sa safety ng Honda Sensing. Meron din tayong mga iba pang curtain airbags dito. At syempre yung ating walkaway auto door lock. Ganun po katindi to mga idols. At yung ating emergency stop signal, meron din tayo nito sa ating BRB. Plus, meron din tayong ABS or anti-lock braking system. And equip din po tayo ng rear seat reminder. Gandong kaganda to. Plus, meron din tayong rear parking sensor at seat belt reminder. So sa lahat po ng mga safety features nito at other security features, grabe mga idols, solid na po itong ating bagong model na BRB. Kung gusto nyo pong bumili nito, pwede po kayong pumunta at mag-visit dito sa Honda Cars Pangasinan kung kayo po ay taga Norte, or meron po tayong branch din sa Ilocos or sa Baguio City. And as of this time mga idols, ang mga units po ay almost reserved na. Marami po talagang gustong bumili nito, nag-uunahan po sila. Month of December, magandang pa-Christmas to sa ating pamilya, especially sa mga idols natin na nagtatrabaho sa abroad. Siyempre, you're aiming for your own first auto o yung kauna-unahan yung sasakyan. Ito po, perfect ito. Hindi siya ganong kamahalan. At ang pinaka-the best dito, loaded sa mga safety at security features na talaga namang masasabi natin na magiging safe yung ating pamilya. Dahil 7-seater ito, kasama natin ang buong pamilya, mas prepare natin na mas safe tayo. Yan po mga idols, pwede rin akong i-PM sa ating FB page, Boyd Salavarria, at sigurado po tutulungan ko kayo makakuha ng mga units na to. Siyempre, mag-reserve tayo or ibibigyan ko kayo, i-endorse ko kayo mismo sa Honda Cars Pangasinan. Makakatulong po yan para sa inyo para mas mabilis po ang proseso natin. Plus, you can apply also sa inyong mga paboritong bangko, para sa inyong car loan. At siyempre, mabilis din po ang processing dyan. At kung ma-approve kayo, pwede na kayo mag-message sa atin, Boyd Salavarria, PM nyo lang ako at i-assist ko kayo mga idols. At siyempre mga idols, kung gusto niyo po ng mas affordable sa budget ninyo, meron din tayong model na 1.5 liters S manual transmission. Ito po ang itsura niya. Kita niyo yung kanyang wheels. Yan po ay 16-inch steel wheels po. At ang difference po nito sa ating mga top or premium variants, siyempre wala po siyang Honda Sensing. Yun po yung mga not available dito sa ating manual transmission. Well, kung gusto niyo po makakuha ng affordable man, ito po para sa inyo mga idols. At of course, andun pa rin po yung ating mga LED headlights, yung ating rear camera, available pa rin po yan. At yung ating Apple and Android CarPlay audio na para sa ating cellphone. Siyempre dahil ito ay manual transmission, siyempre naka-ordinary key lang po ito. Hindi po tayo naka-smart key gaya po ng ating top variants. At para naman sa ating presyo ng ating manual variants, ang presyo po nito ay 1,090,000 pesos. So mga idols, meron din tayong mga kasama pa dyan na comprehensive 1-year insurance or 3 years CTPL at LTO 3 years registration. So may mga corresponding price pa po ito. At kung gusto niyo pong pa-deliver, meron tayong freight charge para dito. And para sa ating 20% down payment, cash out po natin, ang total po nito sa ating manual transmission ay 145,000 pesos. Para naman sa ating monthly amortization, 36 months, 32,241. 48 months, 25,434 pesos. Yan po yung mga idols, yung ating sample computation. At kung final at decided na kayo na bumili ng bagong BRB, mga idols, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boyd Salavarria. Bibigyan ko po kayo ng mga quotation niyan, kung ano po yung variants or version na gusto nyong matipuhan, bibigay ko po sa inyo mga idols. Again, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel at of course, pinutin niyo ang ating all button para lagi kayong updated. Mga idols, meron tayong FB page, Boyd Salavarria. Like and follow niyo yan. Suportahan niyo ako mga idols at syempre, ingat po kayo lagi mga idols.